kasi gamit ko tong shampoo na to, mas tipid talaga siya. Basta bumula lang siya para malinisan mo siya. So ang mga inuuna kong part nito, yung mga nasa ilalim. So, good day mga kamoto admiral. Today, tuturuan ko kayo kung paano natin lilinisin itong Sniper 150. So, gagawin natin is full cleaning. Like, chain cleaning, tire cleaning, and also the fairing parts. So, sa video na to, gagawin natin is one by one. Ang una kong gagawin is chain cleaning. Next video will be the tire cleaning and also the fairing part. So, stay tuned. So, ito mga paps, linis na tayo. So, ang mga kailangan nyo lang naman palinis, ito. Kahit hindi nyo na kailangan to, basta basahin nyo lang yung mga putik doon sa motor ninyo para hindi siya magasgas once na winnip ninyo. Kasi kapag tuyo, pinunasan mo kaagad, may possibility na magkagasgas siya. So, next is ito, shampoo. Kahit Joy, pwede na. Pero kasi gamit ko tong shampoo na to, mas tipid talaga siya. So, tara, umpisa na natin. So, ito, handa lang natin yung shampoo. Paggamit ng shampoo, hindi mo naman kailangan na sobrang bulat, talaga yung basta bumula lang siya para malinisan mo siya. So ang mga inuuna kong part nito, yung mga nasa ilalim. Kasi siya yung mahirap sundutin, di ba? So tara, sundutin mo. Linisin natin yung bandang likod muna ng motor. So tanggalin muna natin sa cover pala na nilagay natin. Kaya na ganito para tipid sa tubig. So, pambuga lang naman to ng mga extra dirts. Para pag punasan mo na siya, hindi na siya magagasgas. Pambuga lang to ng extra dirts. Hindi talaga siya palinis kagad. Binubugaan lang natin. Tinatanggal natin yung mga malalaking yung mga malalaking dumi na kapag pinunasan mo, pwedeng sumama dun sa basahan, magagasgas. Tip nga pala, huwag kayo maglilinis ng plastic parts nyo kapag nasa direct sa araw kasi pwedeng masira yan. Saka mahirap tanggalin yung mga water spots.
So yun guys, tapos na natin siya linisin. Lahat ng dumi natanggal na natin mula sa ilalim, sa gulong, sa lahat. So ang pinaka final product na natin dito is, final na gagawin is lalagyan natin ng protection yung fairings niya para sa mahirap, di ba nahirapan tayo minsan tanggalin yung mga watermarks, yung basta may ano din siya para hindi madaling maluma. So stay tuned pa rin, lalagyan natin to ng Armor Tech Oscar para sa protection.